Pabiro ngunit malaman ang punto ng dating presidente ng Clark Investors and Locators Association, Frank Villanueva, na ngayon chairperson ng Advocacy Committee ng SILA, ng eksklusibong usisain ng CLTV News kung balak ba nilang isabay sa procurement ng mga lokal na pamahalaan na miyembro ng Metro Clark Advisory Council ang pagbili ng bakuna ng mga investors at locators sa loob ng Clark Economic Zone. Mapolitiko pa kami. For example, pag may tinulungan isang LGU, baka magtampo yung ibang LGU. Punto ni Villanueva, hindi lamang ang mga manggagawa na mga miyembro ng Clark Investors Association o SILA ang kanilang pinaplanong pabakunahan kontra COVID-19. Iyon ay pati na ang pamilya ng mga ito, kaya kung tutuusin anya ay higit pa sa 120,000 ang pinag-uusapang bakunahan sa Clark Economic Zone. So I think the best way to go about it is we start first with the people inside Clark, yung mga empleyado, their family, and then eventually kung may natira, well, why not? We'll try to see if we can distribute it among yung mga tagalabas. But it's premature to talk about it now. Sinabi ni Villanueva na may inisyal na pag-uusap na ang SILA at ang Clark Development Corporation o CDC sa paghahanap ng pondo para sa vaccination rollout sa mga economic frontliners sa Clark. Ito'y hindi lamang umano sa pondo ng malalaking kumpanya, kundi pati na ng mga kasino na may tinatawag na Heritage Fund. And one idea we've been working with CDC is yung Heritage Fund of PAGCOR. Mga casinos, they are supposed to allocate a certain portion of their earnings for CSR. And the problem is, ang mahirap magpa-approve sa PAGCOR. Binabanggit ni SILA President Villanueva na tinatayang nasa 20 hanggang 30 milyong piso ang inaasahang makukolekta sa Heritage Funds kung aaprubahan ng PAGCOR na mailaan ito sa vaccination funds para sa mga manggagawa sa Clark. Sana in this case they'll make an exception kasi I think we're looking at easily among the casinos there 20 to 30 million na funds that can be used for vaccination. Now, yung mga the parties involved are more than willing to put this up for this purpose. So kailangan natin ng government approval dyan. Ayon pa kay Villanueva, wala pa siyang direktang naging komunikasyon sa Metro Clark Advisory Council na nagsusulong na pondohan ng Clark Development Corporation o Bases Conversion and Development Authority o BCDA ang pag-allocate ng bakuna para sa mga manggagawa sa economic zone. Ang paghahanda ng pondo para sa pagbili ng bakuna ay hindi pa umano ang mainit na issue ngayon dahil sa limitadong supply nito sa Asia-Pacific region. Punto ni Villanueva, maiging gampanan muna ng lokal na pamahalaan ang pagsasagawa ng estratehiya na mapabilis ang pag-administer ng bakuna. Iyon ay dahil sa commitment ng national government na milyon-milyon na umano ang inaasahang babagsak na supply ng bakuna sa mga susunod na panahon. Ang issue ngayon is the absorptive capacity of LGUs. Yeah. And I think we'd like to appeal to LGUs to tap the private sector. Like for example in Quezon City, yung mga homeowners associations have been involved. They were deputized by the LGU to administer this. Yung homeowners sila nang bahalang kumuha ng taga-administer, deliver to them. Maybe we can do this in Clark also. Paulo G. Santos, CLTV News.